welcome to our YouTube channel. Yes, finally, nag-iipon na din tayo. Grabe, ang weird ng feeling, pero nakaka-excite. Dati kasi, nakikinood lang ako ng mga vlog-vlog na ganyan eh. Grabe, salute. Salute talaga sa mga nag-vlog guys. Ang hirap. First vlog pa lang namin, pero effort. Tsaka ang hirap mag-isip ng content ha. Cross with the idea kung paano ba sisimulan ang ating YouTube channel. For this video, we would like to introduce ourselves first. Kung sino ba kami, sino ba si Abhy, and sino ba si Faith. Especially, ano ba yung nagawa ni Faith sa buhay ni Abhy? Okay, for some, siguro you know my name. And for others, especially for my friends, know my stories. Sure ako dyan. And madami din ang hindi nakakaalam, especially yung mga new subscribers namin dyan. So, gusto namin i-introduce muna kung sino talaga kami. Kung pwede lang sana, no, sabihin ko na lang sa inyo yung mga favorite colors ko, ganyan. Or love ko yung K-drama, ganyan. Pero hindi, parang nag-brainstorm kasi kami. May pa-brainstorm kami, naganap. So, yun nga. So, nag-brainstorm kami para at least yung first vlog namin is very memorable and very close to our heart. We make it more personal and we make it very truthful as much as possible. This video is not madali. Sobra. From the filming up to the, I'm sure, yung edit. And yung pagbubuo lang mismo ng content, sobrang hirap. Sobrang hirap talaga. Alam mo yun, para akong nakikipag-debate minsan. Kasi, syempre, since nga YouTube to, you want to make it more creative and more entertaining sa paningin ng iba. Pero syempre, at the same time, you don't want naman to look nagpapanggap. Kasi I'm sure lahat po ng YouTube vlogger, they wanted to be authentic. Ay guys, wait lang, yung baby ko nagising. A few moments later. Okay, so ayun na nga. Balik tayo sa ating pinag-uusapan. Pasensya na guys ha. Ganito pala talaga. Well, it's wrong. And mas masaya. Mas masaya ipakita sa inyo kung ano yung talagang nangyayari off-cam. So anyway, we come up with a list. Actually, 5 sa list ko. To summarize kung sino ba si Abhy and sino ba si Faith. Okay, let's begin with number 1. So for number 1 is, I am a sinner. Ayun naman, opo. So, ayun nga po, si Abhy po ay isang sinner, makasalanan. Siguro nagtataka kayo, bakit proud pa ako? Well, proud ako kasi it takes a lot of courage to accept na makasalanan ka. And syempre, kailangan mong umundergo ng mga process na yun bago mo sabihin na, oy, makasalanan ako. Tsaka guys, hindi siya madali. Kasi, bago mo tanggapin na makasalanan ka, syempre, aapakan mo yung pride mo. Eh, diba, napaka-importante, lalo sa girls, ang pride. And ayun nga, minsan may mga pagkakataon kasi na especially sa mga choices natin sa buhay, tapos later on nag-suffer tayo or nasaktan tayo. We tend to blame it to others eh. Pero hello, 'di ba, at the end of the day, kahit naman ilang beses kapag sabihan ng mga friends mo diyan, bigyan kanila ng advices. Actually, even strangers do. Pwede silang magbigay ng mga unsolicited advice. Pero guys, at the end of the day, tayo pa rin ang gagawa ng mga decision na yon sa buhay natin. Kaya kailangan ready tayo. It's either you take the risk, masaktan ka, or maging masaya ka. Yun eh, ikaw gumawa nun. Pero ang difference lang kasi from Abhy before and Abhy now is, I let God control my life. Totoo po. I know, siguro for some sobrang weird, bakit ganyan na si Abhy magsalita? Anyway, ito po yung nagawa sa akin ni Faith. Ayoko pong maging emotional kasi first video natin, I want to make it happy. Happier, ganyan. Pero ayun nga. So, madami akong nagawang kasalanan from the past. Actually, up until now, meron pa rin akong nagagawang mga kasalanan. Every day yan, I sinned every day. Kasi nga, ang kasalanan naman guys, it comes in a different forms. Siguro, ano, kapag nasa work tayo, ganyan. O kaya sa family natin, yung pagsuway lang natin sa parents natin, kasalanan na yun. Big or small guys, kasalanan na yun. Minsan kinukumbinsi pa nga natin yung sarili natin eh. Parang humihingi pa tayo ng confirmation sa iba para lang huwag natin siya makategorize na kasalanan. Pagka binabalikan ko yung life ko before, parang grabe, ang dami kong taong nasaktan and yung mga taong nakasakit sa akin. Pero buti na lang talaga, ano,
hinayaan ko si Lord na mag-work sa buhay ko. Kasi ngayon masaya ako eh. Sobrang saya ko ngayon. So lahat ng nangyayari, kahit na may problema, ganun, masaya pa din ako. Actually, nagmumura ka na akong baliw sa kasiyahan ko. So for item number 2 naman, ako po ay love ni God. Kaya naman, pinatawad niya ako sa mga kasalanan ko. Ganun yata talaga eh. Kasi for example, sa relationship, kapag ka hindi ka nag-sorry sa partner mo, hindi mo makukuha yung forgiveness. So hindi ka magiging masaya. Parang all throughout ng buhay mo, nandun lang yun yung mabigat. Parang hindi ka happy. Ganun, parang lahat may hadlang sa'yo. So si Lord is very gracious to me kasi nga, despite of all the things na ginawa ko, lalo yung mga intentional ko na kasalanan, pinatawad niya ako. Actually, hindi magdali na humingi ng tawad sa kanya kasi nga, syempre, wala naman akong maitatago dyan no? Kahit sa kaliit-liitan na kasalanan ko, alam niya. Diba? So, ano na lang, ang engot ko na lang kung magsisinungaling pa din ako na pag nagko-confess ako ng kasalanan ko sa kanya, i-scripted pa din. So, no, hindi ganun. So, lahat, sige Lord, ikaw na po bahala. Sorry sa lahat ng kasalanan ko. It really helps. Kasi magiging ano yun eh, para sa ikakasaya ng buhay natin, especially kapag may pamilya ka na nga. Okay, so dahil na love ako ni Lord, ganyan, at pinatawad niya ako, for number 3 naman, item number 3 guys, is God changed me. He really transformed me. Sobrang layo ko na dun sa Abhy before, sa Abhy na nakikita nyo ngayon sa video. And sobrang masaya ako kasi hindi na ako yung old Abhy na nakikita nyo. Bagong Abhy na po itong nasa harapan nyo ngayon. And yung iba for sure matatawa yan eh. Kasi nga, sino ba si Abhy before? And ayoko na pong balikan yun kung sino ba si Abhy before. And hello, this is Faith. Okay? Epic fail po yung kanyang banks kasi si Daddy po ang gumawa. Anyway, so ayun nga po. Binago po ako ni Lord sobra, lalo na nung dumating po itong batang to sa buhay ko. Ito yung 4 and 5 is really personal na. And sabi nga namin, sure ba? Isasama ba natin to? Tatanggapin kaya nila? Gusto ko yung acceptance nyo guys kasi gusto ko kasama tayo sa mga lahat ng bagay sa journey na to. Kasama ko kayong nagsimula. Gusto ko hanggang dulo magkakasama tayo. Gusto ko makita nyo yung buhay ko. Paano nag-work si Lord sa buhay namin. Or is, I have a failed marriage. Kasi partly, yung nangyari sa amin, part na ng history yon. Tandaan nyo guys, tayo yung gumagawa ng buhay natin. Tayo yung author ng buhay natin. So, sa mga kagaya ko na halimbawa may challenge ngayon sa marriage life nyo, guys, ang advice ko lang is hanggat kaya nyo ipaglaban, ipaglaban nyo. Pero kung wala na, pag-usapan nyo mabuti, especially kung mga baby kayo. Kasi kami, wala kaming baby noon eh. Tinotolerate yung ganitong mga klaseng relasyon. Nagkataon lang po na ganito yung tinakbo ng istorya ng buhay namin. And ngayon, we want to make it very, very, very different. And now, for number 5 naman, actually this is the last, is Abhy is a mommy! Okay, I am a mommy. I am a mother to this beautiful, this one. Okay, I am a mother to Faith Miracle. She's turning 2 this coming October. And yes, sobrang blessed tong batang to sa akin. Tingnan nyo naman. You say hi. Hi! Hi! A flying kiss! You give them flying kiss, especially to our subscribers. Flying kiss! Flying kiss! O, saranghe! Saranghe! May kasalanan. Alam nyo ba, na bago ko maging pangarap ang maging YouTube vlogger, ay naging pangarap ko muna maging mommy. Kasi, ang story po niyan is, nagpa-work up ako even before pa kasi dalaga pa lang ako, meron nang nakita na bukol sa ovaries ko. Anyway, ikukwento ko to sa ibang videos. So, kung paano yung naging journey namin ni Faith, kung paano buwis buhay ang ginawa ko para mailabas to, batang to. Yan. Okay, yung buwis buhay na ginawa namin para lang
makasurvive. Actually, siya din. Sobrang laki ng tulong na ginawa niya. Kasi, grabe yung operation namin, guys. Ayan, excited ako ikwento. Pero yun nga, sa next video na lang yun. Grabe, speechless ako pagdating kay Faith. Tapos, gustong-gusto ko siyang ikwento. As in, sa lahat ng friends ko, ganyan. Kaya ngayon, sobrang na-excite din ako na ikwento ko siya sa inyo. Kasi nga, gusto ko talagang makilala niyo siya. And ano ba yung nagawa niya sa buhay ko? Binago ko na itong batang to eh. So, sobrang thankful talaga ako kay Lord. Kasi, hindi ako worth it eh. Kasi nga, yung mga kasalanan ko. Ganun. Pero, binigay niya pa rin sa akin si Faith. Tsaka, to think ha, sobrang impossible na magka-baby ako. Kung alam niyo lang talaga. Imagine, hindi ako nireregla guys ng regular. Minsan sa isang taon lang. Oops, censored. Pero ayun na. Ganun lang talaga nag-work si Lord sa akin. Sobrang saya ko na na-share ko yan sa inyo. And syempre sa mga susunod pa nating mga video, ikukwento ko naman sa inyo yung journey namin ni Faith. Yung malaking hiwa ko sa chan kaya hindi ako makapag-bikini ngayon. Ganun niya. Eh, ganun talaga. Sakripisyo eh, ganun. Tsaka, mahalin niyo yung mga nanay niyo, parang awa niyo na grabe. Iba yung mga pinagdadaanan ng mga mami para lang iluwal kayo or dalhin kayo dito sa mundo. Iba yung pagmamahal ng mami. Kakaiba. Nay, I love you. Sobrang mahal na mahal kita. And every time na pinag-uusapan kasi si Faith, I really get emotional. Kasi sobrang proud ako sa bata na to eh. And this is the story that I am really, really proud to share it with you. Kahit kanino, I don't mind if I get judgment or mabash ako. Grabe, you don't know the whole story kung ano yung pinagdaanan namin. Para lang ma-enjoy namin tong motherhood na to. Kaya, ayun. Sobrang saya, sobrang saya. Tsaka worth it lahat ng sakit, ng pagod, ng puyat, ganun. Wala, wala, yung ngiti niya lang, yung pag narinig mo lang yung tawa niya. Tapos sinabihan ka niya ng I love you, ay, pwede na yun. Kahit yung I love you na yun, sinasaktan ka din naman niya ng physical dahil nang gigigil siya sa'yo. Carry bells yun. So, that's all for our video number one, guys, for our first vlog. I hope na nag-enjoy kayo. I hope na may napulot kayo. Again, gaya nga dun sa sinabi namin, we are not tolerating this kind of relationship. Kaya as much as possible, keep your marriage. Hanggat kaya, laban. Pero kung hindi na, pag-usapan yung mabuti. Kasi eventually, don't, parang diba yung sabi nila, don't mess with your past. Kasi it may mess with your future or your present. Kaya alam ko hindi naman madali yung mga hiwalayan, pero try nyo lang. No! God, please, no! No! Ang naman talaga makakatulong sa atin eh. So sana talaga abangan nyo yung next vlog namin. Kasi sobrang excited kami, ang dami namin mga naiisip. Napupuyat na nga ako eh, na makatulong. Pero sobrang saya. Good thing siya. Kasi iba yung feeling na parang naka-inspire ka ng ibang tao gamit nung ganitong klaseng platform. Na hindi lang yung mga friends mo yung nakikwentuhan mo, yung nable-bless mo. Ayun. So, sobrang excited kami. So, sana abangan nyo yun sa mga susunod po naming video. And that's all for this video, guys. I hope you enjoy and please subscribe and let your friends know that we are here also in YouTube. Sobrang love namin kayo and salamat po sa opportunity. Sobra. Thank you so much, guys.